Tara, bisitahin po natin ang parokya ng St. Isidore the Farmer Parish sa bayan ng Burgos, probinsya ng Pangasinan. Ito ang napakagandang parokya ni San Isidro de Labrador. Si San Isidro ay ang patron ng mga magsasaka. Ang araw ng kanyang kapistahan ay tuwing 15 ng Mayo. Pagpasok sa loob ng ating simbahan, nasa kanang bahagi ang kanilang Adoration Chapel. Paalala, pagpasok po natin sa Adoration Chapel o sa anumang simbahan, panatilihin po natin ang katahimikan bilang pagbibigay respeto sa bahay dalanginan. Tara, puntahan naman po natin ang kanilang parish office. Pagharap ng ating simbahan, nasa kaliwang bahagi ang kanilang opisina. Paalala, walang opisina tuwing araw ng Lunes. Ang kanilang office hours ay mula Martes hanggang Linggo, mula alas 8 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Hanapin lamang si Ate Joy. Nasaan naman ang kanilang CR? Pag nakaharap po tayo sa parish office sa bandang kaliwa, makikita po natin ang building ng CR na malapit sa kanilang parish hall. Paalala, panatilihin po natin ang kalinisan ng lugar. Huwag po tayong magkalat, itapon natin sa tamang lugar. Thank you po!